Pagod na ang aking mga paa, magaan ang aking mga mata. Paos na ang aking isipan sa pagmumura. Tuyot na ang lalamunan, itim na ang mga baga. Gusto ko nang makahinga. Ayoko nang magalit, matakot at magduda. Gusto ko nang umahon sa mga luha. Gusto ko nang lumaya sa mga gapos na aking itinali at bilangguang ako ang gumawa. Hindi ko man mapili kung kailan ako masasaktan, pero pwede akong gumawa ng mga bagay na aking kasisiya. Kaya kumuha ako ng lapis at papel at ako'y nagsimula. Sinulat ko ang mga dahilan kung bakit ako buhay pa. Babalik ako sa simula, nung tinuruan ako ni ama't ina na maglakad sa sarili kong mga paa. Ang aking mga kapatid at ang aming mga ala-ala, sinabi nilang bumangon ako pag ako'y nadapa. Sa aking mga kaibigang nagpakita na hindi ako nag-iisa. Sinabi nilang maging mapagmatsyag sa mga pagkakataon, pagpipilian at mga pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Mga dahilan kung bakit pwede pang umiti kahit napilayan, pwedeng tumawa kahit nasugatan, pwedeng magmahal kahit nasaktan. Pinaalala nilang wala ng ilaw kasi gabi na. Bukas, pwede ko nang piliin. Sumaya.